Yo, what's Hey, up? yeah. What's up, Joven ng Legacy? Let's go! Yeah. So, yun, kamusta tol? Ayos lang naman to. So, Yeah. medyo swan tayo ngayon. Naka-home quarantine tayo. Safe. Nandiyan ka sa Baguio ngayon? Oo, dito ako sa Baguio ngayon. So, yun, mga listeners, no, sa mga hindi po nakakaalam, taga-Pangasinan po talaga si Joven. Pero, naka-stay po siya ngayon sa Baguio at suportahan po natin ang kanyang clothing line na Legacy! Let's go! So, yun, ready ka na ba sa ating question and answer? Handang-handa na. Alright. First question natin galing sa ating netizen. Kung walang lockdown, asan ka ngayon? Marahil lang dito pa rin ako sa Baguio. Ano bang pinagkakabalan mo dyan ngayon, bro? So ngayon, nag-work from home tayo ngayon, bro. Work from home? At least, di ba? Tuloy-tuloy pa rin ang income, no? Mismo, tama. Hindi lahat ng tao pinagpalang maging gano'n, no? So, yun. Yeah. So, yan. Ito, next question. Paano mo inaaliw ang sarili mo this lockdown? Sa ngayon, dahil nga nasa bahay ka lang, karamihan ng tao ngayon naghahanap ng pag-aaliwan, ng pag-i-enjoyan, ganyan. Pero sa akin, since sa gabi, trabaho, pag tulog, pag day off naman, ang ginagawa ko para maaliw, yan, Facebook lang, Netflix and chill, ganyan, Netflix lang, yan. So, yun. So, pag yan, yun lang naman ginagawa ko. Ito, para maaliw. New skills unlock. Ngayon? Meron siguro ka new skills. Feeling ko naging chef ako ngayon. Yeah. So far, ba pinakamasarap na nailuto mo ngayon? Recently ko yung pork tenderloin salpicao. Damn! Tinuro ni Kwan yun. Shout out kay Dote. Tinuro niya sa akin para iluto yun. Dote! What's up, Chef Dote? Dote, alam mo, sa mga hindi po nakakalam, si Dote po siya po yung Mr. Mutual Friend ng Baguio City. Nadali mo sa... Mismo, siya po Mr. Mutual Friend. Ayan. Ito, next question natin para sa'yo. Anong naitulong ng lockdown sa buhay mo? Naitulong? Feeling ko naitulong sa akin na ito is yung maging mapahalaga sa buhay, mapahalagan mo ang buhay mo. Kumbaga, ito kasi yung bios siya to hindi talaga ito basta-basta to Kaya kailangan ng dobleng pag-iingat. Kaya parang ngayon, ang naitulong nito, parang maging aware ka na sa hinahawakan mo, sa mga kinakain mo, o sa mga nakakasalamuhan mo para in the future, safe tayo lahat, di ba? Mismo. Good yun, bro. Deep yun, Nice. Word. So, yun, next question natin. Ano ang aabangan namin sa'yo after lockdown? Ayan, yan ang mga gusto kong mga tanong. Yeah. Mga ganyan, abangan natin, Kwan. Maraming yan sa business ko. Sa business namin, mga kasama ko sa Legacy Clothing ko. Kaya abangan niyo po mga kaibigan. Magkakaroon kami ng mga maramihang release, kumbaga parang collection. Kaya abang-abang lang tayo mga kaibigan. Aba. So, plug mo naman yung page niyo, bro. Sure bro. Follow nyo guys. Like and follow sa Facebook, Legacy Clothing Co. Sa IG, Legacy_Clothing Co. Pa-follow na din sa Facebook, sa IG, Joven Bacani. Yeah. So, next question natin. Ano ang yung suking tindahan? Suking tindahan? Paano suking tindahan yan? Ano yung suking tindahan mo? Parang saan ka madalas bumibili? Or meron ka bang suki na tindahan na si ante, gano'n? Parang gano'n. Okay. Sa ngayon, si Juan dito lang sa gilid, si Auntie. Tindahan ni Auntie sa gilid. Alright. Mismo. Bakaking hindi builded. Bakaking represent. So yan, next question natin. Ano ang favorite pulutan mo? Ngayon, shit. Pagpulutan gusto ko lempo. Yeah! Ano yan? Ihaw o ano? Anong luto? Ihaw. Sarap. Mismo bro, no? Tapos tabing dagat. Ganun. Mismo? Bako din na to. Matame. Mismo bro. Next question natin. Anong ginagawa mo bago matulog?
ginagawa ko bago matulog. Actually, yung ginagawa ko bago matulog, siyempre, dasal talaga eh. Kasi Ayun, talaga no? kailangan natin dasal. Siyempre, scroll muna. Scroll muna para makatulog. Yun. Nice mo. So yun, next question natin. Ano ang palusot mo para makapunta ka sa inuman? Ano yung huling palusot mo para makapunta ka sa inuman? Ay, yung huling palusot ko. Oo. Sabi ko, makiki-birthday lang. The magic word. The magic word. Karamihan ginagamit yan. Safe lang yun eh. Eto, last question natin galing sa ating sa last caller natin. Tanong niya, sweet or bitter? Siyempre, sweet. Sweet. Nice. So may gusto ka bang specific na sweet? Pagkain siguro. Puro ano na yung mga kinakain. Spicy kinakain ko ngayon. Oo, no? Good shit din kasi spicy, no? Oo. So yan, next question natin. So kung may itatanong ka sa ating random na guest na susunod kong tatawagan, anong gusto mong itanong sa kanya? Okay. Pag ganyan, ang question ko ay kung mabibigyan ka ng pagkakataon na maging ibang lahi, ibang klaseng lahi, ano at bakit? Okay yan, bro. Nice. So yun. May gusto ka bang anong gusto mo sabihin sa mga listeners na nakikinig sa atin ngayon? So yun, shoutout kay Genesis Paul, Genesis, sa aking tropa na nag-interview ngayong araw. At shoutout sa mga kaibigan ko dyan, Osos Gang, everything, yung mga yan, Dote, Larap, lahat na yan, kilala nyo naman sarili nyo, shoutout sa inyo, ingat kayo mga So yun, maraming salamat sa pag-unlock sa akin sa Lockdown Radio, Juven ng Legacy. So yun. Yes, sir, maraming salamat din. Ingat. Kita-kits soon. Stay safe, bro. Bye. Okay, bye-bye.